pwede na nating ilagay ang ating itlog. Mga sangkap na gagamitin natin. So, una, 2 can ng corned beef, 2 slice na patatas, 2 itlog, sliced onion, chopped garlic, 1 tablespoon salt, and 1 tablespoon pepper. Una guys, magpapainit tayo ng mantika. So, konting-konting mantika lang kasi ang corned beef natin ay mamantika na. Una, magigisa tayo ng sibuyas. Then, isunod natin ang ating garlic. So, sobrang bango na niya guys, lalo na at meron tayong bawang. So, pwede na nating isunod ang ating corned beef. So, sobrang dali lang nitong recipe na to guys. And gagawin lang natin konting special para hindi naman maging boring ang ating corned beef. So, hayaan lang natin siyang kumulo for few minutes. So, ayan na siya guys, kumukulo na. So, isusunod natin ang ating patatas. Sa patatas, huwag nyo masyadong lalamugin yung yung patatas. Masarap siya yung medyo crunchy pa siya pag binabite. Then mag-add tayo ng salt. At pepper. Pagkatapos nito, ilalagay na natin ang ating 2 itlog. So, malapit na siyang maluto guys. So, pwede na nating ilagay ang ating itlog. So, imimix nyo lang siya para sobrang bango niya guys and magugustuhan nyo itong napakasimpleng recipe na to. Lalo na masarap to sa mainit na kanin. Pakuluan lang natin for a few minutes and then pwede na natin siyang iserve. So, ito na siya guys. Luto ng ating ginisang corned beef at iserve ko na siya sa mainit na kanin. Ang ating ginisang corned beef. Sobrang mura at sobrang sarap. Talagang mapapakain ka ng maraming rice.